Ang pag-ibig, sa tunay nitong kahulugan, ay hindi lamang isang simpleng pagtibok ng puso. Ito ay isang malalim na balon ng pagsasakripisyo. Isang gintong hibla na nagbubuhol sa dalawang kaluluwa. Kahit pa magkaiba ang kanilang daigdig. Tulad ng isang binhi na pilit ibinabaon sa matabang lupa ng pilapil. Ang pag-ibig ay nangangailangan ng dilim upang sumibol, ng init upang mag-ugat, at ng ulan upang lumago. Ito ang ating one great love. Isang walang hanggang sumpaan na nakasulat sa hangin, ibinulong sa gabi, at kailan may hindi mabubura ng agos ng panahon. Sabi nila ang probinsya raw sa gabi ay payapa, tahimik. Ang tanging maririnig mo lang ay ang mga huni ng mga kuliglig at ang kaluskos ng mga dahon ng saging. Pero para sa akin, ang probinsya sa gabi ay pugad ng kaba. Lalo na kapag ang kasama mo sa gitna ng dilim ay isang lalaking animoy, nililok ng mga bathala para lang asarin ang natitira kong katinoan. Simon. Simon na aking kababata na ngayon ay mas malaki pa sa akin. Mas matangkad at may katawang tila ba binuo mula sa mabibigat na trabaho sa bukid. At ako si Jiro, ang dakilang tagalungsod na napilitang umuwi rito sa Leyte dahil sa soul searching kuno, pero ang totoo tinatakasan ko lang naman ang mga bayarin ko sa Maynila. Jiro, dalihan mo namang maglakad. Para kang sumasayaw ng tinikling dyan. Pangaasar ni Mon habang hawak ang isang lumang flashlight. Ang liwanag nito ay sumasayaw sa makitid na pilapil. Ang pilapil na siyang naghahati sa dalawang malalawak na palayan. Subukan mo kayang maglakad dito ng nakatsinelas na pudpud ang swelas. Baka kanina pa ako sumubsob sa putikan. Wika ko habang pilit na binabalanse ang sarili ko. Ang totoo niyan, hindi lang ang putik ang inaalala ko. Ang inaalala ko ay ang bawat dampi ng hangin na nagdadala ng amoy ng kanyang pabango. Amoy ng pinaghalong pawis, sabon, at lalaki. Isang amoy na nakakalasing, lalo na sa gitna ng madilim na gabing ito. Biglang namatay ang flashlight. Mon, huwag mong sabihing lobat yan. Wika ko. Agad na nakaramdam ng lamig sa aking batok. Ang paligid ay nabalot ng pusikit na kadiliman. Ang tanging liwanag na lamang ay ang mahinang sinag ng buwan na nagtatago sa likod ng makakapal na ulap. Namatay nga. Bulong ni Mon. Ang boses niya ay malalim, tila galing sa ilalim ng lupa, at biglang naging seryoso. Ramdam ko yung paghinto niya sa aking harapan. Ilang pulgada na lang ang layo namin sa isa't isa. Huwag kang manakot, Mon. Alam mo namang takot ako sa multo. Wika ko. Bago ko pa matapos ang sasabihin ko, naramdaman ko yung paghawak ng kanyang mainit at magaspang na kamay sa aking bewang. Mabilis ang naging paggaspang ng aking paghinga. Ang kanyang mga daliri ay tila sumusunog sa manipis kong sando. Shh! Bulong niya malapit sa aking tenga. Ang mainit niyang hininga ay humalik sa aking balat at nagpatindig ng lahat ng balahibo sa aking katawan.
Huwag kang maingay, Jiro. May gumagalaw sa may kawayanan. Nanigas ako sa aking kinatatayuan. Sa sobrang lapit namin, halos maramdaman ko na yung pagbaba at pagtaas ng kanyang dibdib. Ang katawan niya ay parang pader, matigas, mainit, at nangaakit. Sa dilim, hindi ko makita ang mukha niya. Pero alam kong nakatitig siya sa akin. Ang kaba sa dibdib ko ay hindi na dahil sa multo. Mas nakakatakot yung nararamdaman ko para sa lalaking ito. Ah, Mon, lumayo ka nga ng konti. Hindi ako makahingi eh. Pabulong kong reklamo bagaman ng totoo eh. Gusto ko pang lalo siyang lumapit. Bakit? Narinig kong mahinang tawa niya. Isang mapangakit na tawa na may halong panunodyo. Natatakot ka ba sa akin? O natatakot ka sa nararamdaman mo? Hinawakan niya ang aking baba. Dahan-dahang iniharap ang aking mukha sa kanya. Sa kabila ng dilim nakita ko ang kislap ng kanyang mga mata. Lumapit pa siya lalo hanggang sa maramdaman ko na ang lambot ng kanyang labi na muntik nang dumampi sa akin. At ito, may isang dambuhalang palaka ang biglang tumalon sa tsinelas ko. Napasigaw ako sa sobrang gulat. Nawalan ako ng balanse. Sa kagustuhan kong humawa kay Mon, hinila ko yung kanyang t-shirt at sa isang iglap, sabay kaming bumagsak sa maputik at basang pilapil. Nakahiga kami sa putikan, magkayakap at basang-basa. Ang kaninang seryoso at nakakakabang tagpo ng pang-aakit ay nauwi sa isang malaking kalamidad. Tumingala ako kay Mon na ngayon ay may putik na sa ilong. Tumingin din siya sa akin. Mukha akong basang sisiw na sinawsaw sa tsokolate. Isang segundo, 2 segundo at sabay kaming humagalpak ng tawa sa gitna ng madilim na palayan. Ang tawa ay umalingaw-ngaw. Binasag ang katahimikan ng gabi. At binasag din ng pader. Napilit kong itinayo sa pagitan naming dalawa. Sabi ko sa iyo, Jiro, huwag kang malikot. Tawa niya habang pinupunasan ng putik sa pisngi ko gamit ang kanyang hinlalaki. Ang haplos na yon kahit may putik ay puno ng banayad na pagmamahal. Habang nakahiga kami sa pilapil, sa ilalim ng mga bituin, alam ko na sa aking sarili. Ang pagkahulog kong ito ay hindi lang dahil sa palaka. Handa na akong ibaon ang puso ko rito. Kasama niya. Matapos ang madulas at maputik naming engkwentro noon nakaraang gabi. Akala ko titigilan na ako ng tibok ng puso ko. Pero nagkamali ako. Dahil kung nakakatakot at nakakakaba ang pang-aakit ni Mon sa dilim, mas nakakasilaw at nakakahilo pala kapag ang sikat ng araw na ang sumaksi sa aming dalawa. Tanghaling tapat, ang init sa Leyte ay hindi biro. Animoy may dambuhalang plancha na nakapatong sa itaas ng mga bukirin. Dahil wala namang kuryente sa kubo sa gitna ng bukid kung saan kami nagpapalipas ng mga araw, napilitan kaming dalawa na magtiis sa iisang papag. Simon, walang kaabog-abog na bihinubad yung kanyang basang pawis na t-shirt. Ginoong Bathala, patawarin niyo po ako sa aking mga naiisip.
Bulong ko sa sarili ko habang pilit na tumitingin sa bubong na pawid. Pero kahit anong iwas ng tingin ko, parang may sariling magnet ang mga mata ko pabalik sa kanya. Ang kanyang likod ay makinang sa pawis. Ang bawat muscle sa kanyang balikat ay gumagalaw habang nag-aayos siya ng mga gamit sa pagsasaka. May mga hibla ng buhok na nakadikit sa kanyang noo. Siya ang ehemplo ng barako at ako naman ang ehemplo ng marupok. Jiro, pakiabot naman ng bimpor yan sa tabi mo. Sobrang init eh. Utos niya habang nakatalikod pa rin. Kinuha ko yung bimpo, imbes na iniabot lang, lumapit ako ng konti. Ewan ko ba kung anong espiritu yung sumapi sa akin. Akin na nga, mukha kang dugyot na kalabaw dyan. Wika ako. Umarap siya sa akin, may pilyong ngiti sa mga labi. Umupo siya sa gilid ng papag kaya naman naging magkatapat ang aming mga muka. Dahan-dahan kong ipinatong ang bimpo sa kanyang balikat at pinunasan ng pawis sa kanyang dibdib. Putya, ang tigas. Parang nagpupunas ako ng hollow block. Salamat. Bulong ni Mon. Ang boses niya, kahit tanghaling tapat, ay may kakaibang gaspang na nagpapabilis ng tibok ng puso ko. Biglang huminto yung kamay ko nang hawakan niya ang aking pulso. Ang init ng kanyang palad parang mas matindi pa sa sikat ng araw sa labas. Tumingin siya ng diretso sa aking mga mata. Ang pilyong ngiti niya ay napalitan ng isang seryoso, nag-aanyaya, at nakakakabang titig. Jiro, alam mo bang mas lalo kang pumupogi kapag naiinitan? Bulong niya habang ang isa niyang kamay ay dahan-dahang gumagapang sa aking hita. Umaakyat patungo sa aking tuhod. Namilog ang mga mata ko. Ang hangin sa loob ng kubo ay tila nawala. Mon, ano ba? Ang init-init na nga eh. Nangaakit ka pa. Wika ako. Bakit? Naaakit ka ba? Lumapit pa siya. Amoy araw siya pero amoy lalaki pa rin na nakakabaliw. Ang mukha niya ay ilang sentimetro na lang ang layo sa akin. Ramdam ko na yung hininga niya sa aking mga labi. Ang kanyang daliri sa aking hita ay nag-iwan ng kakaibang kuryente. Ipinikit ko yung mga mata ko. Hinahanda ang sarili sa susunod na mangyayari. Ito na naman yung pang-aakit niya na hindi ko matanggihan. Inilapat niya ang labi niya. At bigla na lang may kumatok. Tao po. Mon, Jiro. Andiyan pa kayo? Binigyan kayo ni inay ng suman at mangga. At may isang malakas na sigaw mula sa labas ng kubo ang yumanig sa aming mundo. Si Totoy pala. Ang pinsan ni Mon na walang ginawa kundi ang sumulpot sa mga maling pagkakataon. Sa gulat ko, bigla akong naitulak si Mon ng napakalakas. Sa kasamaang palad, marupok na ang sandala ng lumang papag. Bumigay ito at nahulog si Mon sa sahig. Kasama ang buong likod ng papag na nawasak. Aray, ang puwet ko! Daing ni Mon habang nakahiga sa sahig na may mga piraso ng kawayan sa ibabaw ng kanyang tiyan. Pumasok si Totoy na may hawak na plato. Tumingin siya sa amin, kay Mon na nakahandusay at sa akin na nakaupo sa natitirang bahagi ng papag. Pulang-pula yung muka.
at gulong-gulo ang buhok. Kuya Mon, Kuya Jiro, nag-aaway ba kayo sa suman? Inosenteng tanong ni Totoy. Tumingin ako kay Mon at tumingin din siya sa akin habang nakahawak sa kanyang balakang. Sa gitna ng pagkadismaya at sakit, hindi namin napigilang matawa. Ang pang-aakit na naman ay naudlot ng isang plato ng suman. Habang umaalis si Totoy, lumapit ako kay Mon sa sahig at tinulungan siyang tumayo. Pero bago pa siya tumayo, hinila niya ako pababa para mapadikit ang pisngi ko sa dibdib niya. Hindi pa tayo tapos, Jiro. Sa susunod, sisiguraduhin kong wala nang makakaabala sa atin. Bulong niya habang tumatawa. Kung mayroon mang isang bagay na mabilis magbabago ng ihip ng hangin sa probinsya, iyon ay ang ulan. Kanina lang halos patunaw kami sa tindi ng sikat ng araw. Ngunit pagdating ng gabi, biglang nagdilim ang kalangitan at bumuhos ang isang napakalakas na ulan. Ang tunog ng mga patak sa bubong na pawid ay tila isang tambol na sumasabay sa mabilis na pintig ng aking puso. Dahil sa bagyo, nawalan ng kuryente sa buong baryo. Ang tanging nagbibigay ng liwanag sa loob ng maliit naming kubo ay ang isang maliit na kandila na nakapatong sa ibabaw ng lamisita. Ang apoy nito ay sumasayaw, lumilikha ng mga dambuhalang anino sa dingding na kawayan. Dahil nasira yung papag kanina dahil sa suman incident kasama si Totoy, napilitan kaming maglatag ng banig sa sahig. Isang banig, isang unan, isang kumot. At dalawang lalaking nagkukunwaring malamig ang gabi pero ang totoo nagbabaga ang mga kalooban. Jiro, giniginaw ka ba? Tanong ni Mon. Nakahiga siya sa kabilang bahagi ng banig. Nakatingin sa akin, nakasando lang siya at maikling shorts. Ngunit ang kanyang balat ay tila naglalabas ng sarili nitong init. Konti. Pagsisinungaling ko. Ang totoo pinagpapawisan ako ng malamig. Ang bawat kulog sa labas ay nagpapatalon sa puso ko pero nagpapakaba sa akin ang katahimikan sa pagitan naming dalawa sa tuwing humihinto ang huni ng hangin. Halika rito. Bulong niya. Hindi na niya ako hinintay na sumagot. Hinila niya yung aking braso at sa isang iglap, naramdaman ko ang aking sarili na nakadikit sa kanyang dibdib. Hindi ko alam kung puso ko ba yun o puso niya. O baka pareho na kaming sumasabay sa isang ritmo. Sobrang lakas ng tibok ng mga puso namin. Ang katawan ni Mon ay parang pugon sa init. Nilagay niya ang kanyang mabigat na bisig sa aking bewang. Dahan-dahang hinila ako papalapit hanggang sa maramdaman ko ang buong hubog ng kanyang katawan sa aking likuran. Mon, sabi mo, walang makakaabala sa atin. Mabulong ko na halos mawalan ng boses. At wala nga. Bulong niya sa aking batok. Ang kanyang mga labi ay banayad na dumumpi sa aking balat. Ang haplos na yon ay nagpadala ng kuryente na gumapang pababa sa aking galugod. Sabi pa niya, tanging ang ulan lang ang makakarinig sa atin ngayon, Jiro.
Dahan-dahan niya akong iniharap sa kanya. Sa ilalim ng madilim na silid, ang liwanag ng kandila ay nagbigay diin sa kanyang matatalas na panga, sa kanyang basang mga labi at sa kanyang mga matang puno ng pagnanasa ngunit may kasamang matinding pag-aalaga. Hinawakan niya ang aking muka. Ang kanyang magaspang na palad ay dumaan sa aking pisngi, pababa sa aking leeg. Ang bawat haplos niya ay may kasamang nakakakabang pangaakit. Isang uri ng pangaakit na hindi mo matatakasan dahil gusto mong magpatalo. Mula nung mga bata pa tayo, Jiro, ikaw lang. Pabulong niyang sabi. Ang boses ay puno ng emosyon. Sabi pa niya, ibabaon ko yung pagmamahal ko sa iyo sa bawat sulok ng lupang ito. Pero ngayon, gusto ko malaman mo. Lumapit ang kanyang muka. Wala nang palaka na tatalon, wala nang totoy na sisigaw. Ang tanging naroon ay ang init ng kanyang hilinga na sumasabay sa aming bawat paghinga. At sa wakas, naramdaman ko ang kanyang mga labi. Ito ay banayad sa simula, parang unang patak ng ulan sa tuyong lupa. Ngunit unti-unting lumalalim, naging mapusok, nag-uumapaw sa rami ng taon na itinago namin ang nararamdaman para sa isa't isa. Ang kanyang kamay ay gumapang sa ilalim ng aking sando, hinaplos ang aking likod habang ang isa namang kamay ay nakasabunot ng bahagya sa aking buhok. Mon, ungal ko sa pagitan ng aming mga halik. Ang kaba ay napalitan ng isang nag-aalab na apoy. Sa gitna ng dilim sa ibabaw ng lumang banig, tuluyan naming ibinaon ang lahat ng takot at pag-aalinlangan. Ang bawat hawak, ang bawat bulong, at ang bawat mainit na tagpo sa gabing iyon ay naging saksi sa aming one great love. Ay hindi lang basta pangarap, ito ay totoo, masakit, masarap, at buhay na buhay. Alam niyo na ang nangyari. Nang sumapit ang madaling araw, humupa na ang ulan. Nakahiga ako sa kanyang dibdib habang nilalaro niya ang aking buhok. Jiro, sira na naman ang papag natin. Paano natin ipapaliwanag kay Totoy bukas kung bakit pati yung banig may punit? Natawa ko ng mahina at hinampas ko ang kanyang dibdib. Sabi ko, kasalanan mo yan. Napakalikot mo. At ang sabi niya, kasalanan ko ba na napakasarap? Napakasarap mong mahalin. Pilyong sagot niya, sabay halik sa aking noo. May isang gintong batas sa probinsya. Mas mabilis pa sa fiber internet ang takbo ng balita sa palengke. Kinaumagahan matapos ang gabi ng pagkasira ng banig. Maaga kaming naglakad ni Mon patungo sa sentro ng baryo para bumili ng kawayan at pako upang ayusin yung nawasak naming papag. Habang naglalakad kami sa makitid na pilapil, ramdam ko yung kakaibang bigat sa bawat hakbang ko. Hindi dahil sa pagod kundi dahil sa bawat sulyap na ipinupukol sa amin ni Mon kapag walang nakatingin. Jiro, dahan-dahan, baka mabinat ka. Pabulong na asar ni Mon. May kasamang pilyong kindat. Tumahimik ka nga.
Baka may makarinig sa'yo. Ihulog talaga kita sa kanal. Wika ko, sabay siko sa matigas niyang tagiliran. Pagdating namin sa tindahan ni Aling Marites, na literal na reyna ng tsismis sa buong nayon, biglang tumahimik ang tatlong matatandang nagkakape roon. Lahat sila ay nakatingin sa leeg ko. Doon ko lang naalala, putya, nakalimutan kong magkwelyo. May iniwan palang alaala si Mon sa may balikat ko kagabi na kulay ube. Aba, Jiro, Mon, maaga kayong naparito ah. Masiyasat na tanong ni Aling Marites. Ang mga mata niya ay parang scanner na bumababa mula sa mukha ko hanggang sa braso ni Mon. At bakit parang puyat na puyat kayong dalawa? At ikaw, Jiro, na paano yung leeg mo? Kinagat ka ba ng dambuhalang lamok sa bukid? Nabilaukan ako sa sarili kong laway. Ah, opo, Aling Marites. Napaka laki po ng mga lamok doon sa kubo. Parang may mga pakpak ng agila. Ganun ba? Nakangising sabi ng matanda. Sabi pa niya, akala ko ba nasira yung papag niyo kagabi? Sabi ni Totoy, narinig daw niyang may umuungol at may lumalagitik bago bumigay yung kawayan. Halos gusto ko nang lamunin na ako ng lupa sa sobrang hiya. Tumingin ako kay Mon para humingi ng saklolo pero ang loko-loko. Pigil na pigil ang tawa habang nagkakamot ng batok. Ah, Aling Marites, inahabol ko po kasi yung dambuhalang daga kagabi kaya natumba kami ni Jiro sa papag. Pagdadahilan ni Mon sabay akbay sa akin. Ang bigat ng kamay niya ay nagbigay sa akin ng kakaibang tapang. Pero kasabay niyo ng takot na baka mahalata ng lahat. Nang makuha namin ng mga pako, agad kong hinila si Mon palayo sa tindahan. Pumasok kami sa isang madilim at masukal na bahagi ng kawayan malapit sa dulo ng pilapil. Ang lugar kung saan walang taong naglalakad dahil sa mga kwento ng mambabarang. Bitiwan mo nga ako, Mon. Hingal kong sabi nang makarating kami sa ilalim ng kawayan. Nakita mo ba kung paano tayo tingnan ng mga tao? Unti-unti na nilang nahalata. Natatakot ako. Paano kung malaman ng mga magulang mo? Paano kung itakwil ka nila dahil sa akin? Wika ko pa. Nawala yung pilyong ngiti sa mukha ni Mon. Ang kanyang mga mata ay nagbago. Naging malalim, seryoso, at puno ng nag-aalab na proteksyon. Lumapit siya sa akin, hinawakan yung dalawa kong balikat at isinandal ako sa malaking puno ng kawayan. Sa ilalim ng hapon at ang kaluskos ng mga dahon ay muling binalot kami sa isang nakakakabang sitwasyon. Jiro, tingnan mo ko. Utos niya. Ang boses niya ay mababa pero mariin. Wala akong pakialam sa sasabihin ng buong mundo. Ibinabaon ko na yung pagkatao ko sa lupang ito araw-araw. Pero ikaw yung tanging dahilan kung bakit ako bumabangon. Wika pa niya. Dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang muka. Ramdam ko yung malamig na simoy ng hangin sa labas.
Ngunit sa pagitan naming dalawa, may nabubuong mas matinding init. Ang kanyang mga kamay ay dumaan sa aking bewang. Hinila ako papalapit sa kanyang katawan. Dito sa madilim na lilim na to, walang marites, walang totoy, walang kahit sino. Bulong niya. Ang kanyang mga labi ay halos nakadikit na sa akin. Sabi pa niya, dito, akin ka lang. At doon sa likod ng mga nagtataasang kawayan, muli niya akong hinalikan. Isang halik na may halong pang-aakit at pagmamahal. Isang nakakahalubilong pakiramdam ng takot na baka may makahuli sa amin. Ngunit may kasamang matinding sarap dahil sa bawal na tagpo. Ang bawat dampi ng kanyang mga labi ay tila nagsasabing handa niyang ipaglaban ang pag-ibig na to kahit laban sa buong nayon. Hingal na hingal kaming naghiwalay nang makarinig kami ng kaluskos sa di kalayuan. Oh, may tao yata. Bulong ko habang mabilis na inaayos ang aking sando. Hayaan mo sila. Tawa ni Mon habang pinupunasan ng labi niya na may bahid ng laway ko. Sabi pa niya, tara na. Bago pa tayo totoong maabutan ng dilim dito. Marami pa tayong aayusin. Kabilang na yung puso mong naduduwag. At humanda ka mamaya. Baka masira ulit ang papag. Sabi nga nila, walang sikretong hindi nabubunyag. At walang nakaraan na hindi kayang sundan. Kahit gaano pa kalayo ang takbuhin mo, kahit pa magtago ka pa sa pinakamalayong pilapil ng Leyte. Katatapos lang naming ayusin ng papag ni Mon na medyo mas matibay na to ngayon dahil dinagdagan namin ng pako at tinalian ng makapal na banig. Masaya kaming nagtatawanan habang nagpapahinga sa ilalim ng mangga nang biglang may pumaradang kulay pulang kotse sa tapat ng daan. Isang sasakyang halatang hindi galing sa maputik na daan ng aming baryo. Bumaba ang isang lalaki, nakapolo, nakasalaming pang-araw at may bitbit na leather bag. Si Marco, ang ex-boyfriend kong mula sa Maynila. Ang taong dahilan kung bakit ako nagkabaon-baon sa utang at ang lalaking sumira sa tiwala ko bago ako tumakas patungo rito. Jiro, oh my God, dito ka lang pala nagtatago. Maarte niyang sabi habang pilit na iniiwasan ang putik sa kanyang mamahaling sapatos. I've been looking for you. Kailangan natin mag-usap. Gusto kong bawiin ang lahat ng pagkakamali ko. Bumalik ka na sa akin, please. Nanigas ako sa aking kinatatayuan. Ang lahat ng takot, trauma, at lungkot na naramdaman ko sa lungsod ay biglang bumalik na parang mabilis na agos ng baha. Tumingin ako kay Mon. Nakatayo siya sa tabi ko, hawak pa rin ang martilyo. Nakita ko yung pagbaba ng kanyang panga. Ang paghigpit ng hawak niya sa hawakan ng martilyo at ang unti-unting pagpula ng kanyang mga mata. Ang selos at galit ay tila usok na lumalabas sa kanyang katawan. Sino siya, Jiro? Mababa at mapanganib ang boses na tanong ni Mon. Si Marco. Bulong ko naman. So he's the local boy.
Sarcastic ang sabi ni Marco sabay tingin kay Mon mula ulo hanggang paa. Jiro, seriously? Isang magsasaka? Is this where you belong now? Come on, pack your bags. Uuwi na tayo sa Maynila. Kaya kong bayaran na lahat ng utang mo. Umalis ka na, Marco. Panginginig ng boses ko pero bago pa ako makahakbang, hinila na ni Marco yung braso ko ng marahas. Jiro, huwag ka nang matigas ang ulo. Hindi ko alam kung anong nangyari pero sa isang iglap, tinulak ni Mon si Marco palayo sa akin. Tumama si Marco sa pinto ng kanyang kotse. Galit na galit si Mon. Ang kanyang dibdib ay mabilis na bumababa at tumataas. Para siyang mabangis na hayop na handang pumatay para protektahan ng kanyang teritoryo. Huwag mo siyang hahawakan. Dambuhalang boses ni Mon na umalingaw-ngaw sa buong palayan. Wala akong pakialam kung sino ka o kung gaano karami yung pera mo ha. Pero sa oras na hawakan mo ulit si Jiro, ibabaon kita sa putikan ng pilapil na to. Natakot si Marco sa tindi ng presensya ni Mon. Mabilis siyang sumakay sa kotse, pinaharurot ito palayo at nag-iwan ng makapal na alikabok sa daan. Nang mawala yung kotse, tumahimik ang paligid. Ang tanging naririnig na lang ay ang mabilis naming paghinga ni Mon. Dahan-dahan kong nilapitan si Mon pero imbes na sumagot, mabilis niya akong hinila papasok sa madilim na kubo. Isinara niya yung pinto. Binalot kami ng kadiliman ng hapon. Bago pa ako makapagsalita, marahas niya akong isinandal sa dingding. Ang kanyang mga kamay ay nakakulong sa magkabilang gilid ng ulo ko. Ang kanyang mukha ay puno ng sakit, takot, at matinding pagnanasa. Iiwanan mo ba ako, Jiro? Bulong niya. Ang boses niya ay nanginginig sa takot. Isang bagay na ngayon ko lang narinig mula sa isang matapang na lalaki tulad niya. Babalik ka ba sa kanya? Sa Maynila? Hindi, Mon. Hindi ako babalik. Sagot ko. Jiro, hindi ko kaya. Pagputol niya sa sasabihin ko, ang kanyang mga labi ay mabilis na lumapag sa leeg ko. Nag-iwan ng mga mabilis at gigil na halik na may kasamang kagat na nagpatindig ng mga balahibo ko. Ang kanyang pang-aakit ngayon ay hindi lang basta laro. Ito ay isang desperadong pag-angkin. Isang pagsusumamo na huwag ko siyang iwan. Iniyakap ko ang aking mga braso sa kanyang leeg. Ang aking mga binti ay sumabit sa kanyang bewang habang dahan-dahan niya akong binubuhat patungo sa bagong ayos na papag. Sa gitna ng dilim ng silid sa ilalim ng kanyang mabigat na katawan, naramdaman ko yung tunay na kahulugan ng kanyang pagmamahal. Mon, hindi ko siya babalikan. Hikbi ko sa gitna ng aming mainit na, alam nyo na, ikaw lang yung aking one great love. Ang gabing yon ay naging mas mapusok, mas masakit at mas matindi kaysa sa mga nakaraan. Ito yung gabi kung saan napatunayan namin na kahit anong unos yung dumating mula sa lungsod,
Ang aming pag-ibig ay nakabaon na ng napakalalim sa lupang ito at walang sino man ang makakabunot nito. Sabi nila, pagkatapos daw ng pinakamalakas na bagyo ay sumisikat ang pinakamagandang araw. At totoo nga, pagkatapos ng gabi ng matinding takot, selos, at nag-aalab na pag-angkin sa loob ng aming maliit na kubo, nagising ako na may kakaibang kapayapaan sa aking dibdib. Nakahiga ako sa mas matibay naming papag na sa wakas ay hindi na nasira habang ang ulo ko ay nakapatong sa braso ni Mon. Ang sikat ng umaga ay dahan-dahang sumisilip sa pagitan ng mga kawayang dingding na nagpapakita ng mga sumasayaw na alikabok sa hangin. Tiningnan ko yung mukha ni Mon habang natutulog. Napakapayapa. Ang matigas niyang panga na kaninang gabi ay gigil na gigil sa paghalik sa akin ay banayad na ngayon. Dahan-dahan siyang nagmulat ng mata nang makita niya akong nakatitig sa kanya. Isang napakatamis at pilyong ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Gising na pala ang reyna ng pilapil. Bulong niya. Ang boses ay paos dahil sa kakagising lang. Anong reyna? Sapukin kaya kita dyan. Biro ko. Pero imbes na lumayo, ay mas isiniksik ko pa yung sarili ko sa kanyang leeg. Amoy pag-ibig. Amoy gabi na puno ng pawis at ligaya. Jiro, tungkol sa kahapon, sa lalaking yun, wika niya. Ang boses ay naging seryoso. Mon, nakabaon na siya sa nakaraan. Putol ko sa kanya. Iniharap ko yung mukha ko sa kanya at hinawakan ng kanyang magaspang na pisngi. Sabi ko pa, nung iniwan ko yung Maynila, iniwan ko na rin yung lahat ng takot ko roon. At kagabi, napatunayan ko na dito lang ako, sa piling mo. Kahit magkasya tayo sa nasisirang papag, kahit palaka lang yung kasama natin sa gabi, basta kasama kita. Namilog ang mga mata ni Mon, tila hindi makapaniwala sa mga sinabi ko. Bigla niya akong binuhat, literal na binuhat na parang sako ng bigas. At tumatawang lumabas kami ng kubo habang naka-underwear lang kaming dalawa. Mon, ibaba mo ako, nakakahiya kay Aling Marites. Wika ko habang hinahampas ang likod niya pero tawa lang siya ng tawa hanggang sa marating namin ang gitna ng pilapil kung saan sumisikat ang gintong liwanag ng umaga. Hayaan mo silang lahat. Wika ni Mon sa buong kalawakan ng palayan. Jiro, mahal na mahal kita. At ibabaon ko yung pag-ibig ko sa'yo hanggang sa huling hininga ko. Wika ni Mon. Sa gitna ng pilapil, sa ilalim ng malawak na langit ng Leyte, binitiwan niya ako at hinalikan ng buong tamis. Wala nang kaba, wala nang tago ng tago. Ang tawa naming dalawa ay umalingaw-ngaw, sumabay sa ihip ng hangin at sa sayaw ng mga gintong palay. Doon ko natanto na yung one great love ay hindi kailangan maging perpekto. Minsan kailangan lang nitong maging totoo. Medyo may gulo, may kasamang tawa at higit sa lahat, may tibay na kayang humarap sa buong mundo.
At dito nagtatapos ang kwento ng dalawang kaluluwang pinagtagpo ng tadhana sa pagitan ng putik at ginto. Sapagkat ang tunay na pag-ibig sa kanyang pinakadalisay na anyo ay hindi natatakot sa dilim ng gabi o sa hagupit ng bagyo. Ito ay tulad ng binhi na ating ibinabaon sa matabang lupa ng pilapil, hindi upang mamatay at mabulok, kundi upang sumibol bilang isang mayabong na puno na kailan may hindi mayayanig ng kahit anong unos. Sa dulo ng bawat pilapil, may naghihintay na bagong umaga. At sa bawat paglubog at pagsikat ng araw, ang pangalang Mon at Chiro ay mananatiling nakaukit sa puso ng lupang kanilang sinaka. Sumpaang walang katapusan, pag-ibig na walang maliw, magpakailanman. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.